Anak, adalan ti madamag ko nga inaramid mo nga kalukuan dito makita nga. Magandang araw po sa inyo, Mr. Sayote, at salamat at dumating po kayo. So, pagpasensyahan niyo na po at hindi po ako marunong mag-Ilocano. So, bali ita-translate na lang po nitong anak nyo kung ano po yung sasabihin ko, kung okay lang po sa iyo yun. Mr. Sayote, nangyari kasi, itong anak nyo, nahuli po namin na naninigarilyo sa loob ng banyo. At yun po yung dahilan, kaya po nagkasunog dito sa school. Yung buong building po, nasunog po. Pag-i-translate kay tatay. Natibagbaga na ito'y maestro anak, kaslan nga naragsak. Kuna natatang, nga nagkapuol kano dito'y iskoylaan mi. Kat siya kanula ang iti naturod nga nangiligtas kadaginay kaklase. Sir, sigurado kayo dito anak ko inligtas na di kaklase na? Sabi ng tatay ko kung ako ba daw talaga. Mr. Sayote, 100% po kami na itong anak niyo po ang dahilan kung bakit po nagkasunog dito sa school. Tatang, kung kuna ni sir nga talaga kanong 100% sure da kanong talaga nga siya lang jay naturod ka nang iligtas ti kaklasik. Sigurado ka ibagbagam Mr. Sayote, dahil po sa nangyaring yon, bali suspended po yung anak nyo ng 2 linggo at mag-i-stay at home po siya, pero bibigyan po namin siya ng module at saka mag-online class siya ng 2 linggo. Translate mo kay tatay yung sinabi ko. Kuna ni Sir Tatang pabakasyon da kano ti 2 weeks, tapos agi-ayama kano ti online games. Tapos andak kanong disdisturbon ijay balay habang agi-ayamak ti online games. Tapos andak kanong babaunan ijay balay andak nagamit santo tapno makafokusak kano ijay raramida. No agawid ka ijay balay aramidem amin nga kayat mo. Syakon ti aginaw hangkang aginaw ilutwang kati kanam amin nga naimas nga kayat mo kanam. Sir, sinabi po ng tatay ko na sisiguraduhin daw po niya na gagawin ko po lahat yung sinasabi niyo. Kaya po, makapahay blood. Lakay? Kulas, ka ba dayta? Kulas ka sa Nicolas. Hay nako, nadamag mo ba tinarami dayta anak mo? Ay!